Good morning guys! Namin ka na nag-isa. Hi vlog! Nara ako. Hello everyone. Isa commander. Ay, mga madam, mga madam sa tatlo. Nakantay sila po ka. Hi vlog! So, mama, ikan ni sa naradayan mo ni Jorders sa tag ko. Herman. Word. Og ang amuang. Hello guys, see you next video. Bye bye.